foodies! Today kakain po tayo ng Crispy Bicol Express. Ayan. At meron din po tayo ditong original na Bicol Express na hindi crispy. Yes, at meron tayong gulay Opo. at saka rice. Ang drinks natin, tubig. Opo. Mga foodies, ang pagkain po natin nito, ang nagrekomenda po ay sila Laisky Bea, Gina San Juan Orpano, Maripe Bedico Rebolado, Sherry Zeden Afante Salvador Ordiño, Rime A. Nidua, Jinjin Lopez, Atina Belen, Lori Cao, Milin Agualada, Nisel Satumo, Sheila Colado Perez. Ayan. Thank you so much po sa nirekomenda po ninyong sa Bicol Express. Yes. Marami pa po kayo, hindi na po namin sila makita kasi natabunan na yung mga comment po ninyo. Yes. At marami tayong kababayan na Oo, taga Bicol. Yes. Ayan mga kapudibis, bago tayo kumain, mag-pray muna tayo. Opo. Ayan, nalilinis na yung kamay namin. Manganta na po. Kain na tayo. Manganta kay kapapangan. Opo. Excited kami dito, Kasi ngayon Baba ko lang po. mag Bicol Ayan. Express. Opo. Matagal-tagal na tayo din. Ito yung rice. Ito yung rice namin, Diba? Yan. So, una subo tayo. Sige, masubo. Pwede din natin siyang isawsaw sa niya. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo. Manganta mo. Sarap. Sige. Oo. Ito yung inaabang ko talaga. Yun pa lang? Bakit? Sarap. Pero mo ng katsaya. Thank you. Ito yung original na Bicol Express. Sili, Ito po, na hindi crispy. Yep. Ito, sarap. Ito mga masarap. Paras. Manghang? Oo. Hindi naman yan. Ha? Anong klaseng bibig yan? May lahing Bicolana din po ako, mga foodies. Kaya mahilig po ako sa sili. Mahilig ka sa dog. Hindi sa sili. Hotdog yung kinakain, Baka naman.
Mga iba dyan, green-minded kasi. May lahi kami ano. Ang lahi mo. Bakla! Ano sabi niya na? May daw lahi na. Kaya hello po sa mga kababayan ko po taga Bicol. Ayan. Mga kamag-anak ko po sa Albay, Legazpi. Padang Legazpi. Ayan. Hello po sa mga tita ko at saka sa mga tita at sa mga pinsan ko po. Ay, taray. Hello din po sa mga LGBT. Kala mo ah. Meron din ako lahi, diba? Maganda doon sa tabi kami ng dagat. Ay! Gusto ko pumunta doon. Sige. Ang sarap ng ano no? Ang sarap ng gata. Ng nyug. Ano ba? Ang gata talaga kasi ano siya, puro ginamit namin. Kaya napakalinamnam. Sarap, sobrang sarap. Fresh na fresh yung buko. Parang ikaw. Ay! Fresh. So, Paulus Dak, thank you so much. Lord. Thank you so much po sa online collaboration natin. Trending na naman yung ulo nun. No? Sarap kasing kumain ng ulo. Bakit? Napatingin lang ako, ikaw naman. Mga foodies, sa mga hindi pa po nakapunta kay Simple Bistak Mukbang, i-visit nyo na po siya at mag-subscribe na po kayo sa kanya. Ayan. Simple Bistak Mukbang, thank you so much po sa pangatlong online collaboration po natin. God bless at congratulations po ulit. 20k na siya, ba? 21? Ay, 21. Oo, 21 na siya. Di ba? Alam ko. Oh, 21. Nasilip ko siya kanina. Salamat po, Lord. Ito, gusto ko masili. Ayoko ng sila. Ayun nga sila, ang dami. Mga kapudibis, thank you so much pala sa lahat ng pumunta ng live namin kahapon. Thank you so much. Inom tayo. Inom muna tayo. Cheers! Thank you. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta. Opo. Kailangan dalas-dalasan natin mag-live. Subukan natin mag-live mukbang tuwing Sunday. Para naman every week, no? Para magkasama-sama po tayo sa sa Facebook page natin. At para na din makilala tayo, no? Kilala na tayo. Kaya shoutout po sa lahat po nanood ng namin, Facebook Live. Sige.
Ay, nalaglag. Pero humihingi. Nalaglag sabay pulot tapos kinain na. Masarap na ano no, sitaw. Sarap. Sarap. No? Alam ko, favorito mo yan. Kaya hindi ka nagsasalita. Kasi sabi ni si Jigs TV, Sir Jigs TV, yung ulam daw ako, ang lechon daw ako. Lechon ulo. Lechon lang! Ah, lechon na. Kakainin na daw ako balat. Balat daw yung kakain sa'yo. Si ano naman, si Biyoko food trip yung asawa niya, adobo daw ako. Kasi daw habang tumatagal, lalong sumasarap. Gusto mo naman. Siyempre. Naniwala ka naman. Ang gwapo din yun. Naniwala ka? Oo. Tsaka si ano, Si ano naman? Mother Singgo. Si Mother Shingo, ano ka daw? Ay, yung Sigang. asawa niya, si Nikang. Kasi daw, Maasim. Oy, mga kapodibes. o ito. Mga kapodibes, sorry napa-oy ko ayun. Mga kapodibes, kung hindi nyo pa sila kilala, puntahan nyo po sila. May channel sila. Opo. Magagaling po sila mga Pinoy mukbangers. Ako naman daw ano. Papaitan. Excuse me. Minudo daw. Minudo. Sabi ni ano, Kasi daw lahat ng rekado daw ng minudo, andun na. Masarap. ikaw na. Tsaka adobong puti. Ikaw na nga. Sa akin, kulang-kulang. Pero gusto ko talagang ano, ang kakain sa akin si Jigs TV. Hello po sa asawa niya. Ma'am Del De La Cruz. Hello po si at kay Baby Angel. Hello Baby Angel. Sarap. Namatay yung camera.
Sarap na ano. Kamit. Bata ka, hindi ka gaganon. Di ba? Pati nga plato, di ba? Inaan mo. Mga Kapudibis, kung di pa kayo nakasubscribe sa channel namin, The Pudibi, at nakapalo sa Facebook page namin, no? Follow na kayo. Sarap. Hello po sa mga kababayan natin sa Bicol. Apa. Susunod naman, tatry natin yung Iba ibang nilang dish. Oo, yung sinaing. Sinaing ba yun? Oo, Lahat, try natin. natry na natin, di ba? Kapag nagsasayang tayo. Hindi, ulam. Yung Ah, ulam ba yun? Iba yun. Kalak sinaing. Masarap siguro yun, sinaing. Paras. Shout out kay Jeffries Chow, Prenny Jeffries Chow. Taga Bicol si Prenny eh. Ay, tabak to Bicol. Oo. Si ano? Jeffries Chow. Oh, si ano yung babae. Pareho. Ah, pareho sila. Ay, kaya pala mabait. Mababait yung mga tao sa Bicol. Bicol. Masarap magmamahal ng Bicol. Taga Bicol. Puro ka naman, taga Bicol ka. Masarap. Oo, masarap. Paano mo masabi masarap? Tignan mo na lang ako. Lalaki ka ba? Kunwari, sige, lalaki. Wala kunyari. Gusto ko na lalaki. Di ko pinaharap magmahal ng ano, babae. Talaga? Ayok talaga. Grade 2 pa lang ako, lalaki ng gusto ko. Grade 2? Oo. Doon mo naramdaman na ano ka, nung grade 2? Talaga? Crush ko yung president namin. Oh? Crush ko siya, hindi ako crush. Siyempre, hindi naman niya alam. Mahirap yung sasabihin mo, baka lalayo siya. Di ba? Sarap. Tsaka yung ano, yung Christmas party, di ba? Ganyan. May Christmas party. Naiingit ako doon kasi yung mga kaklase ko kasi nakabihis silang ano, pang ano, yung magagandang damit. Naka-dress? Tapos ako naka-t-shirt lang tsaka naka-pantalon. Di ba? Masama yung loob ko nun. Masama yung loob ko nun. At least ngayon nagawa mo, nakakapag-suot ka ng ano. Naka-makeup ka na. Ayoko lang yung ano, nagbabra. Ayoko yung ganon. Kasi wala ka naman dede, tapos magbabra ka. Hindi ka nagdobra? Hindi. Ayoko yung ganon. Kaya kapag nagkajowa ka, syempre, nakita ka may bombilya ka sa harap. Pagka ubad mong damit, wala ka palang bombilya. Ano yun? Syempre, masashock siya. Diba? Ay, mga food TVs, oo. Sa mga nakakamiss po sa amin na nakaraan araw po, pasensya na po. Nagpahinga lang po kami ng konti kasi nagpa-antay COVID in check po kami. Nilagnat po kami
ni Bitsy tsaka ako, kaya nagpahinga lang po ng konti. Pero ngayon okay na po kami. Okay na po ako. Side effect lang siguro ng ano yun, ng inject po namin. Sa akin yung doktor tumusok sa akin. Yung doktor yung nagtusok sa Iba akin. na may nagtusok kay PPM. Doktor. Oh, doctor. Yung ano niya, matagas niya. Joke lang. Matigas. Siyempre yung kamay. Ikaw naman. Bakit? Wala naman ako sinabi. Tawa ka ng tawa. Sige na, cheers na tayo. Ayan mga kapudibis, naubos namin. Sarap. Sa mga foodies, naubos po natin yung Bicol Express, tsaka yung rice, tsaka yung original na Bicol Express. Ayan, maraming salamat po at sa nagrekomenda. Busog na naman po kami ni Bibem. So mga foodies, wala muna tayong shoutout. Sa next mukbang na lang po tayo mag-shoutout. Maraming salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Yes. Shoutout na lang po sa mga friends namin, sila Frenny Kimi. Ate Kimi, I love you at po. kay Frenny It's Lenny at kay Frenny Chepris It's Chow. Cook Like Crazy. Ayan. Yeah. Paki-subscribe po ninyo sila. At mga foodies, kung napadan po kayo sa aming video, please paki-click na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po namin ni BBM. Yes. At syempre, mag-subscribe na po kayo at mag-follow na po kayo sa Facebook page po namin ni BBM. Kaya follow na kayo mga kapudibis. Opo. At TikTok ng At TikTok Kapudibis. ng The Foodies po at TikTok ni BBM. Yes. Shoutout sa Team Matibay, Opo, shoutout Team Matibay. I Team love you Walwal, all. Jason Laksamana. Ayan. Hello po. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!